Nung nag-aaral pa ako ng high school ay masaya na ako kapag nakakapasyal kami ng mga kaklase ko sa Tutuban. Nung nagkolehiyo naman ay araw-araw ko itong nadadaanan tuwing may pasok dahil sa Divisoria ang sakayan ko ng jeep papuntang eskwelahan. At kung walang pasok kinabukasan ay madalas din akong tumatambay dito para maglaro ng mga arcade games. Noon pa man ay napapansin ko na ang tila makalumang disenyo ng gusali ng Tutuban. At hindi sumagap sa isip ko na may malalim palang kasaysayan ang mall na to. At yan, ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kwento ng Tutuban at kung bakit nga ba may monumento rito ni Andres Bonifacio. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Kilala ngayon ang Divisoria na matao, magulo at isa sa mga sentro ng komersyo sa bansa. Pero alam nyo ba mga kasangkay na noong araw ay kilala tong lugar ng agrikultura? Noon ay mayroong komunidad ng mga magtutuba sa Azcárraga na ngayon ay kilala na natin bilang Recto Avenue. Nakilala ang lugar na isang tubaan o bentahan ng tuba. Sa katunayan nga ay naging sentro pa raw to ng alak sa bansa dahil maging ang mga tuba sa ibang probinsya ay dinadala rito para ibenta. Pero noong 1875 ay nag-utos ang hari ng Espanya na si Alfonso XII na gumawa ng sistema ng mga riles sa Luzon. At isa sa mga naapektuhan ay ang mga komunidad ng mga magtutuba sa Azcárraga kung saan itatayo ang proyekto. Taong 1888 sinimulan ang construction ng riles ng tren. Umabot to ng 195 kilometro mula Manila hanggang Dagupan sa Pangasinan. Natapos ang railway at binuksan sa publiko noong November 24, 1892 bilang Ferrocarril de Manila-Dagupan na di kalaunan ay naging Manila Railroad Company sa panahon ng mga Amerikano. Kaya ang dating lupang sakahan sa Azcárraga ay naging isa ng sentro ng transportasyon ng tren sa Pilipinas. Dito itinayo ang pangunahing terminal at sentro ng operasyon ng bagong railroad company sa bansa. Binigyan din ng bagong pangalan ang lugar na hindi lang sumasalamin sa kasalukuyan kundi sa nakaraan din nito, ang Tutuban. Nanggaling ang pangalang Tutuban sa dalawang salita. Una ay sa tunog na ginagawa ng tren na tutut at pangalawa ay sa industriya kung saan dati nakilala ang lugar, ang pagtutuba o tubaan. Kaya mula sa tutut at tubaan, nabuo ang pangalang Tutuban. Ang Tutuban Train Station ang naging sentro ng mga tren na kumonekta sa Maynila at sa iba't ibang probinsya. Ilan sa mga rutang dinadaanan ng mga tren galing dito ay ang mga probinsya ng Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija at Pangasinan. Taong 1917 nang ma-nationalize ang Manila Railroad Company at napunta ang kontrol nito sa gobyerno ng mga Amerikano. Sa panahon din ng mga Amerikano nadagdag ang South Luzon Lines mula Manila hanggang Bicol. Noong September 13, 1931, nagsimula ang operasyon ng linya ng tren papuntang Bicol. Sa ilalim ng Commonwealth Government ay nagpatuloy pa ang paglawak ng railway network na noon ay umabot pa sa 1,140 route kilometers. Tren nga ang naging pangunahing transportasyon noon ng mga Pilipino. Dahil sa mga tren ay napabilis ang pagbiyahe ng mga pasahero at mga produkto na nakatulong sa mabilis na pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. At ang Tutuban Station ang pinakaimportanteng lugar nun sa mga pasahero ng tren dahil dito nanggagaling at tumitigil ang mga tren na palabas at papasok ng Maynila. Malaking pinsala ang tinamo ng mga railroad natin noong World War II. Sa 1,140 ay 452 route kilometers na lang ang natirang gumagana rito matapos ang giyera. Muli naman tong inayos at dumaan pa nga sa modernisasyon. Pinalitan ang mga steam engine na tren ng mga mas bago na pinapatakbo ng diesel engine.
Noong 1964, sa bisa ng Republic Act 4156 ay pinalitan ang pangalan ng Manila Railroad Company sa mas kilala natin ngayon na Philippine National Railways o PNR. Noong 1960s hanggang early 1970s ay maganda at maayos pa ang takbo ng PNR. Pero dahil na rin sa nagbabagong pangangailangan para sa transportasyon ng mga Pinoy ay unti-unting humina ang operasyon nito. Matapos ang giyera ay marami ang naging kakompetensya ng railway. Dumami sa mga Pinoy ang nagkaroon ng mga sasakyan gaya ng kotse, truck at bus. Nag-focus din ang gobyerno sa pagtatayo ng mga highway gaya ng Maharlika Highway para mas mapaunlad pa ang land transportation sa bansa. Sinabayan pa to ng pagsikat ng ibang pampublikong sasakyan gaya ng pangmasang jeepney at ang may kamahalan pero mas mabilis na mga eroplano. Nagkaroon din ng mismanagement sa PNR kaya napabayaan at hindi na na-maintain ng maayos ang mga tren nito. Idagdag pa ang mga bagyo gaya ng Super Typhoon Rusing noong 1995 at Melenyo noong 2006 na parehong nag-iwan ng matinding pinsala sa mga infrastruktura ng railway company. At noon ngang 1997 ay tuluyan ng isinara ang North Main Line ng PNR. Ang paghina ng biyahe ng mga tren at unti-unting pagkaluma ng Tutuban Station ang nagbunsod para itayo sa luma pero makasaysayang istasyon ng tren ang isang commercial center. 1988 pa unang inanunsyo ng PNR ang plano nilang paupahan ang malawak na lupa ng Tutuban sa mga pribadong kumpanya. Ito ay para maipromote ang lugar bilang sentro ng negosyo at kalakalan. Noong August 23, 1989 ay pumirma ng 25-year lease ang PNR at ang Gotesco Investments Incorporated, ang parent company ng mga Ever Gotesco Malls. Nga pala mga kasangkay, kung mahilig kayo sa mga content tungkol sa mga iconic na mall sa bansa gaya ng Ever Gotesco, Harrison Plaza, Uniwide Sales at iba pa, ay gumawa ako ng playlist ng mga content ko nito. Ilalagay ko na lang sa description sa baba. Taong 1989 din nilipat ang operation center ng PNR sa Paco, Manila at ang management center nito sa Caloocan para magbigay daan sa itatayong shopping mall. Matapos ang isang taon ay nalipat ang kontrata sa Prime Orion Philippines sa ilalim ng subsidiary nito na Tutuban Properties Incorporated. Noong 1991 ay nilipat ng PNR ang Tutuban Station sa May Haligi Street. Binuksan ang bagong istasyon noong 1994 na pinangunahan pa ni Pangulong Fidel Ramos. Ang lumang Tutuban Station naman ay binuksan sa publiko bilang Tutuban Center Mall noong 1993. Bagamat ginawa ng mall ay priniserba pa rin ang mga lumang istruktura ng dating train station. Kaya nga kung mapapansin nyo ay parang pinaghalong makaluma at moderno ang disenyo ng Tutuban. Hanggang ngayon nga ay makikita pa rin natin ang mga bakas ng disenyo ng lumang istasyon ng tren sa loob at labas ng mall. Nagpatuloy pa ang development ng Tutuban Center hanggang 1998 kung saan nagdagdag pa sila ng mga bagong gusali at parking facility. Maliban sa Center Mall ay itinayo rin ang mga cluster building at prime block bilang parte ng shopping complex. Sa cluster building makikita ang mga wholesalers na nagtitinda sa presyong pangmasa, samantalang sa prime block naman makikita ang mga branded na produkto. 1998 din inilunsad ng Tutuban ang night market na hanggang ngayon ay dinarayo pa rin ng mga Pinoy shoppers. Dumaan na rin sa maraming pagbabago ang Tutuban Center. Nasunog ang cluster building noong 2012 kaya giniba na lang to at ginawang parking area. Ang ilang mga nakapwesto rito ay inilipat sa third floor ng prime block building. Noong 2015 ay nabili ng Ayala Land ang malaking shares ng Tutuban Center. At noong 2016 ay nagkaroon ng major renovation ang Tutuban Center Mall na ngayon ay tinatawag na main station. Well, personally mga kasangkay, mula kabataan ko hanggang sa magkolehiyo ako ay masasabi kong naging parte na ng buhay ko ang Tutuban. Naalala ko pa nung bata pa ako na lagi akong sinasama ni nanay sa paglilibot niya sa cluster building para maghanap ng mga murang damit namin. Nung kolehiyo naman ako ay lagi din akong dumadaan sa Center Mall at Prime Block para maglibot-libot. Pero yung madalas ko talagang pinupuntahan dito ay yung National Bookstore at Arcade na nasa Center Mall. Kayo ba mga kasangkay, nakapasyal na ba kayo sa Tutuban Center? Ano yung mga madalas nyong pinupuntahan dito? Paki-share naman sa comment section sa baba.
Si Andres Bonifacio ang tinaguriang ama ng rebolusyon at kinukonsidera na isa sa mga pambansang bayani ng Pilipinas. Isa siya sa nagtatag at di kalaunan ay naging pinuno o supremo ng Katipunan, isang lihim na kilusan na lumaban para palayain ang Pilipinas sa kamay ng mga Kastila. Bilang isang importanteng bayani ay hindi na nakakapagtaka na makakita tayo ng mga estatwa ni Bonifacio. Pinakasikat na marahil ay ang Bonifacio Monument dito sa amin sa Caloocan. Ilan pa sa mga kilalang monumento niya ay ang Bonifacio Shrine sa harap ng Manila City Hall. May estatwa rin siya sa liwasang Bonifacio sa harap ng Post Office Building at syempre ang kanyang estatwa sa tapat ng Tutuban Center. Noon ay isa rin ako sa nagtataka kung bakit nga ba merong monumento ni Bonifacio sa harap ng isang mall. 1971 pa itinayo ng National Historical Institute ang estatwa ni Bonifacio sa Tutuban. Ito yung mga panahon na kilala pa ang Tutuban na istasyon ng tren at hindi shopping center. Itinayo ang monumento bilang pagpupugay sa lugar kung saan ipinanganak ang supremo ng Katipunan. Ayon sa marker nito ay ito raw ang pook kung saan isinilang si Andres Bonifacio noong November 30, 1863. Hindi na to nakakapagtaka dahil nakalista ang lugar ng Tondo bilang lugar ng kapanganakan ni Bonifacio. Pero pinagtatalunan pa rin to ngayon dahil may mga historian na nagsasabi na hindi siya sa Tondo pinanganak kundi sa Binondo. Isa pang interesante sa estatwa na to ay hindi gaya ng iba kung saan ay laging bolo ang hawak niya, dito ay pluma at papel ang hawak ni Bonifacio. Ipinapakita marahil nito ang ginawang blood compact ng mga Katipunero nang itatag nila ang Katipunan sa Azcárraga noong 1892. Isa pa siguro sa pinapakita nito na hindi lang sa pakikipaglaban magaling si Bonifacio dahil gaya ni Rizal ay magaling din to sa pagsusulat. Siya ang sumulat ng Kartilya ng Katipunan bago to rebisahin ni Emilio Jacinto. Sinulat niya rin ang isang artikulo sa pahayagan na pinamagatang Ang Dapat Mabatid ng Mga Tagalog, pati na rin ang sikat na tula na Pag-ibig sa Tinubuang Lupa. Pero higit sa lahat, ang monumento na to ni Bonifacio ay isa pang patunay kung gaano kaimportante ang lugar ng Tutuban sa kasaysayan ng bansa. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Tutuban? Pakishare naman ng mga kwentong Tutuban ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.